do not be discouraged. I am not trying to dampen your spirit. But it was during my first visit to Jolo as president. Babago lang nangyari yung the beheading of soldiers. Yung dalawa. So, nakita ko yung ibang mga insidente na ang ating mga sundalo ko nag-surrender and then only to be treated like dogs in the camp of the Abu Sayyaf. Tapos at the end of the day, sa harap ng video, pinuputulan ng ulo. Maybe out of outrage or talagang galit lang ako. Sinabi ko na ayaw ko makita yung sundalo ko na pinuputulan ng ulo sa harap ko. So do not ever surrender, especially that part of the war zone sa Jolo. Kasi bababuyin lang kayo. After the end of the day, they will decapitate you. Sabi ko, wala bang kayong sidearms? Your main weapon is the rifle, the M16 or M14. I will provide all of you. Ang pulis lang kasi ang may sidearm. Sabi ko, bigyan ko kayo ng lahat ng baril, sidearm. At yan, usually it comes with, I don't know why, but at the very least there's a magazine that goes with the package, sometimes 3, sometimes 2. So, sabihin ko kay Bong, i-follow up niya kay Erme, yung nag-provide ng trust trade. Nasabi ko, i-deploy din nyo yung isa. Pag naubos na yung bala mo sa M16, gamitin mo na yung pistol mo. Ubusin mo yung bala, tapos may isang magazine ka pang extra. Pag na-corner ka, huwag mong ubusin yung bala sa kalaban. Magreserba ka ng para sa iyo. So that if you are cornered and demanded to surrender, kainin mo yung baril mo at paputokin mo sa bunganga mo. Mas mabuti yan kaysa gawain kang aso ilang buwan, ilang taon, tapos papatayin ka lang para in a very cruel way. Mas mabuti pa makita kung magharikay rin na yung sundalo ko. Huwag lang ako bigyan ng ganong. At masahan ninyo, ako rin. Pagka nag-engine trouble yan sa gitna ng bundok, yung chopper, at magpapasurrender, kainin ko yung isang magazine kung kaya ko pa. I will not allow myself to be humiliated with that kind of shit.